Tara mo mga guys. Dahil mo na po, dyan lang, dyan na lang. Sorry. Dahil ko mong araw. Duman mo na po, ma'am, bukasan, ma'am. Duman mo na po, bukasan. Mana po, ma'am, tayo, ma'am. Taigong ano yan. Sana all. Saro. Pabalik-balik pa lang po. Hindi mo na po tayo, ma'am. Ning, pakibukas na lang po, ma'am. Ayan. Hurry up pa rin pati sa inyo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Happy wedding anniversary, ma'am! Iyak mo yan.
super miss na baby ko niya. Ang sabi mong isipon na ika lang ang gusto ko, ana gumpuan ko daba ko, ana makay love you so much. Congrats ma'am, happy 9th wedding anniversary po sa inyo ma'am.